Happy birthday! 3, 2, 1, action! So what's up you guys, ayan nga. For today's video, bali ang mangyayari ay susurpresahin namin si nanay sa 64th birthday niya. Dahil nga, ayun, umuwi siya from Guam. And ayun nga, pagka uwi nga niya, hindi masyadong naging maganda yung pag-uwi niya dito sa Pinas dahil puro mga bad news. Namatay yung kapatid niya. Nauna pala yung pamangkin niya, and then sumunod yung kapatid niya na nagka-cancer, and then ayun nga, puro mga masamang pangyayari na gusto lang namin na sana ma-enjoy niya yung pag-uwi niya dito bago siya bumalik sa Guam. Bilang pasasalamat na rin sa kanya, ibabalik lang namin ang ginawa niyang mabuti sa aming mga anak, sa mga apo niya. So ayun nga, tumawag yung mga kapatid ko. Nabuo yung plano. Tumulong mga ibang kapatid ko. Sinabihan rin namin. Alam niya lang na magsuswimming lang kami. Na nag-ready siya. Nagluto siya. Without knowing na meron palang surprise sa kanya after swimming. Bali, ang nangyari ay tumawag yung mga kapatid ko from other country. And then, ayun nga. Nag-communicate na kami. Bali, yung ginawa na sinet up namin pag nandun sa swimming si nanay. Limutan dyan! Kaming mga ibang kapatid namin, palitan kami na yung mga iba inaayos, may mas babalik na naman. Ayun nga, para lang hindi mahalata ni nanay na meron palang surprise dito pag uwi niya. Happy birthday! Kaya paluwa ko kayo. Keno! Salamat naman nun, yung may malam ko. Nangalawe, yo, kanya-kanya na rin. Wala pala kulang na, buwirak sa kekeng pot. Oy, ako na doon. Itapo mo muna mo. Patalo na ako mo pa kanya, no? Pero masaya na ako, ningunta mo. Kaya pa nga bigla, may malam ko.
Inang, kulang pa ang salitang salamat sa lahat ng pagmamahal at sakripisyo mo na ginawa sa aming 7 magkakapatid. Ang binuhos mo na pangungulila, luha at pawis sa ibang bansa mula nang kami bata pa, kailan may di matutumbasan ng anumang salapi, material o ginto. Inang, ngayong kami may mga sari-sariling buhay na, hangad pa rin namin ay makita ang ngiti sa iyong mga labi. Dahil kung ano man meron kami o sino man kami ngayon, lahat ng ito'y dahil sa inyong pag-aaruga ni Tata. Walang katulad ang inyong pagmamahal na kailan may kayo pa rin ang aming pipiliin na maging magulang panghabang buhay. Inang, mahal na mahal ka namin. Naway nagustuhan mo ang munti naming sorpresa sa iyo.